Somewhere out there, beneath the sin moonlight. Okay, so where I go, here or there side? I want to go here. Okay. Ay, ang liliit ng hagdanan. So I want to go here side. So I go down now from the mountain. So I go down now. So this is a flood control. Ito yung flood control in the mountain. O, tingnan nyo, pati dito sa bundok may flood control. Ayan o, malaking ano siya. Ito na yung flood control o. Ayun o, may house pa. O, di ba? Ayan ang flood control. O, may ubin doon o. Ano yan, bahay? Dami lamok. Oh, happy na ako kay pababa na ako. Okay. So now I'm here Stanley location, Stanley at ito yung flood control. Ayan. 'Di ba? Ang ganda ng flood control nila dito. Oh, may hagdanan pa papunta sa ibabaw. Oh, may kulay. Hala. Saan ako pupunta? Oh. Punta pa rin din pala ako sa highway. Dadaan pala ako ng highway talaga. Okay. Ika. Ayan yung daan. Tika kasi sobrang ano. Ayan. Transfer ko muna yung basura ko at saka yung upuan ko. Okay, let's go. Gusto ko nang bumitaw. Ayan. Kaya alone hiking. So I go down now. This is the stair. Be careful. Akala ko pagbaba is Stanley na talaga siyang ano, as in. Hindi pa pala. Lakarin pa pala ng malayo. Dami lamok. Lamok. Ang lamok. Bakit? May CR ba dyan? Bakit dami? Okay. Ayan yan. Kung lamok ka. Da. Iya. Oh my God. Ang lamok. Kung lamok ka ha, bantay lang jud karon. Iya. Da patay. Okay, let's go. Guys, daming lamok. Nakababa na ako. Dito na ako sa may bus stop. Kaya lang, punta pa ako doon sa may doon na side kung anong mayroon doon. Pero, galing ako doon sa may top of the mountain na side. So, nandito na ako sa highway. So, maglakad na lang ako punta dito. Yan ang Stanley.